Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. Buhay pa ang nanay, pero may iba na ang tatay. Feel good morning po mga angkol at tita. Lalo na sa mga suking tagapakinig at nanonood ng programang Mga Katas ng Nakalipas. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Archie mula sa Dagat-Dagatan, Caloocan. Ako na lang po ang naiwan sa amin. Bilang bunso, ako po ang nag-alaga sa aking mga magulang. Nagsipag-asawa na po kasi yung aking dalawang mga kapatid at bumukod na po sila sa amin. Ako na lang po nag-aalaga sa aking nanay na 5 taon na pong naging gulay dahil sa sakit na stroke. Habang ang tatay Kadong naman ay pasaway. Buhay pa si nanay. Ay, naghanap na ng iba. Palagi na lang kami nagtatalo ng aking tatay. Dapat siya mag-alaga dahil nagtatrabaho din po ako. Subalit, ganun siguro pag matanda na may katigasan po ang ulo. Hanggang isang araw, may dinala po siyang chick sa amin. At dito na po nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Yeah. Nay. Kain pa po kayo, Nay. Pagkatapos nito, inumin mo na itong mga gamot niyo po. Alam ko naman, Nay, sana naririnig niyo pa rin ako kasi nahihirapan na rin po ako, Nay. Si tatay wala dito. Siguro andun na naman yun sa kanyang chicks. Pakahilig talaga, buti hindi ako nagmana. Asa, Nay?
pagaling po kayo, sana gumaling pa po kayo para ipasyal ko kayo na pag nakapag-ipon-ipon ako sa trabaho. Ipapasyal ko po kayo. Masyal tayo na, maligo tayo ng dagat, punta tayo ng Batangas, punta tayo kahit saan na, punta tayo ng Visayas, punta tayo ng Mindanao, basta gumaling lang po kayo na. Kasi na, 5 taon ka ng ganyan. Naawa na po ako sa inyo na. Si tatay naman, wala namang pakialam sa atin. Asara kaya yun? Sana magbago na si tatay, Nay. Kasi nahirapan na rin ako, Nay. Naawa na ako sa inyo, Nay. Paring Kanor, ha? Yeah. Ay. Oy, pare. Shot pare, God. Ba't na parang hindi ka na umiinom dyan? Oh, tagay. Uy, magsalita ka. Oh, paring Kanor. Oh, shot ka. Shot. Oh. Napakasarap palang alak dito sa beer house. Shot na. Ang sarap, di ba? Ang sarap. Ito yung chicks mo, ako pala si Trixie Loves. Loves, Oh, Trixie. sumagot ka, Oh, Loves. Trixie, ano kailangan mo? Loves ang isagot mo sa akin. Oh, ano kailangan mo, Trixie? Loves, kasi, Loves? Wala na akong load. Bigyan mo naman ako pambili ng load, Loves. I-load lang pala kailangan mo? Magkano ba? Kahit mga 500, Loves. Ay, mababa yan. 1,000 pwede na. Ay, ang yabang. Grabe, napakagalante ng pare. Ganito talaga to sa totoong buhay. Ang pagkagalante mo talaga. Sana all. Ay, grabe ka lang. Okay lang, Labs. 1,000. Parang, laki naman yan, Labs. Nakakahiya naman sa'yo, Labs. Hindi, Trixie. Barabarya ko lang yan. Ay, grabe naman. Pare, hindi ka mayaman, ha? Baka, pag-uwi natin, mangutang ka na naman sa akin. Ha? Mag-loan lang kung pare, mag-loan. Pag-loan. Totoo talaga yung chismis na niloloan mo. Ibigay mo sa chicks mo. Totoo yun, ha? Labs! Basta Labs, ha? Ikaw na bahala sa akin, Labs, ha? Oh, ako na bahala, Trixie. Ako na bahala. Set ka muna. Tagayan kita. O, yan. Dahil lang, ha? O, yan, inumin mo. Sarap. Di mo pa inumin mo muna. Ayan. Ba't mo in-straw yung beer? Sarap istruhin ng beer eh. Sasikit ang ulo mo dyan. Labs, grabe ka, in-straw mo yung beer, Labs. Hindi naman to contest lang. Halika rito, babawi ako sa iyo, Labs. Kiss ako. Kiss mo ako, dali. Grabe naman yun. Grabe ka, Labs. Dinala mo yung babae sa bahay, ha? Sabi niya, Ika, tuloy ka, huwag kang mahiya. Ako bahala sa'yo. Labs, di ba magagalit yung anak mo? Sinama mo ko dito sa bahay niyo? Hindi magalit yun. Ako bahala sa'yo. Baka pagalitan ako, Labs. Hindi. Kawawa ako. Hindi, ako ang ano to. Ako ang pare di pamilya. Ang asawa mo pala. Andyan. Pa rin, buhay pa? Andyan. Diyan nakahiga. Nakahiga. Gusto ko na makahiga, Labs. Di ba gusto mo nakahiga? Huwag mo na maaga pa. Gaga! Oo nga, launa na nga ng madaling araw. Maaga nga. Okay, Labs, makinig ka. Baka pagalitan ako, ha? Pa? Halika, Trixie. Pasok. Labs, parang galit yung anak mo. Sino naman yan, pa? Ano ko yan? Girlfriend ko yan. Girlfriend? Pa, buhay pa si mama. May girlfriend ka na dinadala dito sa bahay? O, tingnan mo, Labs. Galit yung anak mo, Labs. Uwi na lang ako, Labs.
Wag mo magsalitaan ng ganun, ha? Ako ang tatay mo. Wala kang karapatan magsabi sa akin. Labs, galit ka na ba nun? Hindi, paliwanag lang. Tay, buhay ba yung nanay ko? Andyan oh. Ba't dinala mo to? Sino ka ba? Babae ka? Ha? Di ba sabi ng tatay mo, girlfriend niya ako? Di mo ba narinig? Uy, para malaman mo, babae, marami kayo kahit sino-sino dinadala ni Papa dito sa bahay. Labs, totoo ba yun, Labs? Hindi, nag-isa lang yan, walang iba. Sure ka, Labs? Isa lang yan. Anong nag-iisa? Meron ka pang dinala yung galing kayo ng Alabang. Hindi, pinsan ko yun. Labs, ano to? Pa, huwag kang sinungaling. Meron pa yung kapitbahay natin. Yung sinusundo mo. Hindi. Iba pa ba yun? Ano yun? Kapitbahay yun. Labs, ano to? Meron ka palang iba eh. Akala ko ba ako lang? Hindi, ikaw ang first the honor sa akin. First the one. Ano first the one? Ano first the one? Ikaw ang number one Uy. sa akin. Number 1, so merong number 2. Ganon. Number 2. Nalilito na ako, lalasing ka na siguro lang. Ano ba to, Labs? Hoy, babae, para malaman mo, hindi lang ikaw yung nakapunta dito sa bahay namin. At pwede ba? Mahiya ka naman, yung nanay ko nandyan nakarate, nakahiga oh. Naririnig tayo kahit di yan nakapagsalita. Tapos, ganyan ka pa? Ganyan ka? Magdadala ka na naman ng babae dito? Archie, huwag ka mo magsalita ng ganun, ha? Anong gusto mo sabihin ko? Ha? Nanahimik na lang ako. Tinitiis ko kahit sino-sino dinadala mo chicks dito. Ang dami. Pati yung kasama. Yung taga convenience. Dinala mo rin. Meron, di ba? Secret lang yung secret. Totoo ba yun, Labs? Di, huwag ka maniwala dyan. Joke lang yan, joke. Meron pa yan. Taga Star City. Wala na, sarado na po yun. Labs! Totoo ba yun? Ano, Star City? Gusto ko ba naman mo sumakay doon? Totoo ba yun? Alam mo, ang dami mo palang babae, kaya mag-break na lang tayo. Kadong, ayoko na si Kadong kasi ang dami pala namin sa buhay mo. Akala ko ako lang. Ganun talaga ako, nagsima. Pala kaibigan po ako eh. So kaibigan mo lang yun. O, kaibigan ko lang yun. Sinungaling mo talaga. Hindi. Ma'am, walang galang lang pero umalis na lang po kayo. Mag-uusap na lang kami ng tatay ko. Labs, una na ako ha. Kasi, ang dami mo palang babae. Bigyan mo ko pa masahe, dali. O, ito, 500. Tignan mo. Gamot ni nanay, hindi ka nga makapagbigay tapos sa ibang babae nagbibigay ka? Anong klaseng ama ka? Bahala na kayo dyan mag-ama. Bye! Ano to? Ano to? Paliwanag mo nga. Bakit nagdadala ka na naman ng ibang babae dito? Buhay pa naman si nanay ah. Anak, Ano? patawarin mo ako. Akala ko ba nagbago ka na pa? Hindi ka pala nagbago. Ganun po si tatay, angkol, at tita. Hihingi po siya ng tawad pero gagawin niya rin po ulit. Kasi nadala po siya sa kanyang mga barkada eh. Sabi ng barkada niya, mag-enjoy lang daw sila dahil matanda na sila. Kahit anong kausap ko sa kanya, matigas pa rin ang ulo ng aking tatay. Tas yun ha, magsisig. Ano? Huwag ka mangialam. Parang isog ka, tas sinanay hindi nang ginawa. Akala ko, tay, last na yung babaeng dinala mo. May iba ka na naman dinala dito. Akala ko nagbago ka na. Hindi ka talaga madadala. Yung pera mo, inuubos na lang ng mga chicks mo na yan. Ano? Anak, huwag ka magsalita ng gano'n sa akin, ha? Ako pa rin tatay mo. Oo, tatay kita, pero ano? Ha? Ano ginagawa mo?
Alam mo tayo, yung trabaho ko, nagka-absent na ako dahil inalagaan ko si nanay. Dapat kayo po mag-alaga sa kanya eh. Wala ka eh. Asa man ka? Tingnan mo, si nanay. Isang beses na lang kung huminga. Ano gagawin natin dyan? Ano? Oh, tignan mo. Nay? Nay, hindi na huminga si nanay. Ano gagawin mo ngayon? Nanay Maria! Nanay Maria! Sorry na. Ngayon ako nagkaano sa'yo na naramdaman ko yung pagmamahal ko sa'yo pala. Ngayon mo sasabihin, wala na si nanay? Ha? Patawarin mo ako, anak. Bakit ka sa akin humingin tawa? Di sa kay nanay ka nagkasala. Kinanay pala, sorry. Patawarin mo ako. Hindi niya sasagot yan. Wala na nga eh. Patay na nga eh. Ano? Alam mo, yung malakas pa tayong dalawa, mahal na mahal kita eh. Okay, kung hindi na siya malakas, hindi mo na siya mahal? Ganon ba yun? Ganon ba yun? Ha? Ano tay? Ganon ba yun? Dahil hindi na siya malakas? Nadala lang ako kay kumpare ko eh. Sandali, ba't ako nadadamay dito? Ha? Hoy, ikaw yung nagdadala sa akin. Ha? Pati si Macho, kayo nagdala sa akin. Wala akong kinalaman dyan. Si Paring Kano kasi idol ko eh. Ah, gano'n. Uwi na ako, nadadamay ako dito. Tay, ano gagawin mo? Wala na si nanay, tay. Sabihin mo sa akin. Sabihin mo. Anak, sorry talaga sa lahat-lahat na pagkukulang ko sa iyo, sa inyong mag-ina. Ano ba? Magbabago ka na ba? Magbabago na ako, anak. Magbabago ng chicks? Magbabago na ng daan. Sana tayo magbago ka na tayo. Wala na si nanay, oh. Hindi ka ba naawa? Naawa ka, hindi? Naawa ko, anak. Umiyak ka. Nay, kuwasan ka man ngayon, Nay. Ay, sumama na rin si tatay sa'yo. Tay, kahit ganyan ka, tay, namimiss kita, tay. Ba't sumama ka na kay nanay? Bakit mo rin ako iniwan, tay? Kahit pasaway ka, tay, mahal na mahal kita, tay. Tatay pa rin kita, tay. Ba't mo ko iniwan, tay? Ba't ka sumama ka kay nanay, tay? Namatay. Sumama, no? Namatay. Sumama. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!